Oh, nani. Bye-bye, Papa. Musuwat ra ko ha, okay? Magpadala ko package. Puhon. Abroad na me. Yes. Wow. Oh, it's been a long time that I haven't ride on a boat like this. Wow. Ang ganda. Punta tayo doon. Nice. Wow, tagay-tagay jud sa kuan. Tubig oh, tanduay pa gyud. Yawa gud na. Wow, very happy ang mga people diri. Wow. Love it. Ganda. Ganda ng view dito. Wow. Wow. Nag-tour pa ta di ay. Pero? Tour pala din? Nag-tour pa ta. Asa? Yan eh, yan, paikot. Ganda no? Naalala ko tuloy nung pumunta kaming Boracay. Pero ano yun, iba naman yun, speedboat. Kasi ang pinunta namin island. Ang ganda naman. May mga cottages pa doon sa kabila oh. Unsa na nga kanang nainipa diha? For rent na? Oo. Ah, pila may kuana na charge? One whole day. Nakuha sa 2,000 whole day. Oh, whole day. Ba okay ah. Pananglitan na kay celebration, birthday ba diha? Ba okay. Whole day na. Ganda, ang dami ring mga pambot diri oh. Dami-dami nilang mga ganyan. Motorboats. Ala. Malalim talaga ba? Malalim. Malalim ah. Kaya hindi pwede yung hindi marunong lumangoy, no? Hindi pwede. Oh. Ayan na. Wow. Paano yan? Okay. Ang saan na mo? Oh, naog. Naog yan dyan. Wow. Op! Uy! Oh, hawid, hawid. Ala, labaw na ko. Ikaw. Unsaan na lang ni. Video ba? Kami. Apang hold eh. Unsaan na lang ni. Ha? Careful. Dito ako go. Okay. Nice. Okay, my turn. Sige, ikaw na. Okay, my turn. Dito itong camera kasi. Dito ka, photo dito. Okay. Ikaw? Oh, naka-record eh. Slide in lagi. Of course. Sound eh. Balance eh. Yes. Okay. Eh, una to.
my God! Ano ba yan? Ano ba yan? Oh. Okay na. Okay na. Oh. Doon sa dulo. Oh, saan tayo dadaan? Dito? Ah, dito? Ah, doon. Okay. Okay, wait lang. Uy. Oh my God, ang hirap kumuha ng video na ganito ang ginagawa. Matutumba ako. Wait lang. Oy, dahan-dahan. Op. Dahan-dahan. Daansa ka. Ay, na yung school lang ito eh. Oh, go na. Nasaan si Jan Jan? Nandun na si Jan Jan eh. Oh. Sampung eh. Oh. Tumatalon na eh. Go. Teka lang. Ayan. Ang lilikot ng dalawang to. Ayun, nag-dive pa. Oh my God. Hoy! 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 Oh my God! Oh my God, di ako makamove. Teka lang. Ito yun oh. Ang laki. Hanggang doon sa dulo. Tapos ayan. Kita mo yan? Pwede mong pasyalan lahat yan. Oh, ikutin mo yan. Ang laki. Oh, yung dalawa nag-enjoy na oh. Oh, pa-dive-dive sila. Hop, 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 mahulog na. Hop, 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 mahulog na. Hop, hop, hop. Mahulog na siya. Na-overheat na yata. O ano? Ang daling ano no? May slide no? Nasaan siya dyan dyan? Ayan. Oh. Ang nangyari sa iyo, Marco? Hala! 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 Hala ka! Hala! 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 Kaya mo? Kaya? Ako nga, hindi na makakibo dito eh. Oh my God! Na-slide siya. Oh. Punta ka doon. Huwag ka na dito! Ah, dito mo start man. Huwag. Doon ka na. Huwag kang duman dito at baka may slide ako. Galing. Huwag mo akong galawin. At ako'y natatakot. Galing. Oh. Oh. Huwag kang masyadong malikot. Oh my God. Nag-slide si Jan Jan? Yeah? Go! Go! Wow! Ang sarap naman! Sarap ah! Go, go, go! Go! Try it! Nahulog! Hindi kaya, Jan Jan! Hindi kaya? Ha? Hindi kaya? Natumba. Nag-dive.
Go, go, go! Hindi kaya. Mahirap ano? Nadudulas ka agad. Nadudulas agad. Ayan. Kapoy? Ayoko. Nandyan. Nandun oh, nakahiga oh. Nandun siya oh, nakatiga oh. Ala. Hala! Ah! Nahulog! Mahirap yan. Wow! Hala! Nahulog! Hulog. Na-slide. Na-slide. Ano ba yan? Oo, mamaya. Hindi, mainit. Dito ako nakatago guys kasi malilim. Nandito ako oh, sa gitna. Hindi ako makababa. Natatakot akong bumaba. Paano yan? Hindi na ako makauwi. Oh my God! Dito anak ko. Hindi ako Yung handlebar, i-hold mo. Paano? Yung handlebar, baligtad. Una muna ito. Left kasi. Yan. Tapos handlebar. Yan. Yes. Tapos, aray ko, ginoo ko. Hoy! Hoy! Steady. Oh my God. Nasaan yung isa? Hindi ko mahala sa lahat. Ayan. Okay? Kababa ako ay salamat Lord. Ay, naku. Hirap naman pala nito. Oh my God. Oh. Oh. Natatakot ako eh. Oh my God. Ito ah. Tindogod. Yeah. Hindi ako makatayo. Wow! Nakarating ako dito.
Oo ah. Ako'y natatakot. Oh my God. Oo ah. Hindi ako makaakyat. Ang daya. Ayaw. Ayaw na. Nagapang na lang ako. Aray ko. Dulas. Dulas, sobra. Hindi ko kaya, anak ko. Kahit anong gawin mo. Sorry. Hanggang dito na lang ako. Ayan, na-slice siya. Oo ah. Ako rin, hindi ko kaya yan eh. Nadudulas ako eh. Hindi kaya, anak ko, madulas. Madulas yan. Oh, see? I told you. Madulas yan eh. My God. Kapoy. Mahirap yan. Huwag mo na ipilit. Wag. Tama na.
Mas malayo pa ang takbo mo, dapat backward ka pa. Backward! Backward! Ana! Ana, sige pa! Go, go, go! Hold it! Hold! Hold it! Oh, yes! Yay! Ang galing! Ang galing! You did it! Napagod na yung town siya. Hindi sanay yung mga ito eh. Tama na at maano? Mabigla! Two! Aba, ang galing ah! Wa mapuwak ah! Ang galing ah! Ang galing! Galing ah! Mapuwak! Woo! Papagod. Pagod? Oh my gosh. Saan ka na? Where are you? May nag-dive. Meron din ditong nag-enjoy dyan sa cottage. Yung floating nilang cottage. Ang ganda oh. Nice. Ito dive ng dive. Hala. Ano ba yan? Ganda. Sarap naman yan. Kapoy? Oh. Hindi ko kaya yung kaya nyo. Dudulas ako. Ay! Ano ba yun? Ano ba yun? Nadulas ka?
Nadulas ka naman. Ano ba yan? Ayun, nauhaw na kayo. Ala, lagot ka, hindi tayo nagbaon. Kailangan pala pag pumunta dito may baon. Ah? So, kapoy na kayo, tama na. Wag na natin ubusin yung 3 hours. Ha? Eh, nauhaw kayo anak ko, wala tayong tubig. Ha? Nabigla kayo. Next time na pod. Ha? Ay! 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 Ano ba yan? Let's go na. Sabihin mo kayo dyan. Baka mabigla kayo anak ko. Huwag na nating ubusin ng 3 hours. 1 hour na kayo. Already 1 hour. Sayang yung 2 hours. Allah. 2 hours pala yun. Nahapla. Nahapla. Ayaw? Ayaw? Kapoy? Kapoy man? Yan ay tayo mo lang slide lang ba? Slide. Kapoy man? Just Kapoy man? kapoy ba? Oh. Ayan. Okay, let's go na. Yeah, right. Napagod na sila. Okay. Kapoy. Ang sarap. Naadyo may hinanok karon og tulog. Ayan. Pip pip pip. Pip pip. Lugar. Ayan. Gimme ay, aglikod. Ay, mapakog. Mapakog. Oh my god. Ay! Ginoo ko. Mapakog. Oh my god. Hapit. Hapit siya mapakog. Adluka. Nga ni mo? Ma'am, rewa ka try to. Ah, oh, lagi. Unsay nga ni mo? Greg, ma'am, Greg. Si Greg, tanawa si Greg. Very good na guide na mo. Very good. Okay, thank you. Nakayutang duhang oras. Joke. My God, thank you so much. Ha?
Natalo silang dalawa talaga. Tinalo ko lahat ng slide. Ako. Okay, mag-order ka dun, oh. Sabihin mo dun sa naka-red. Pera? Money. Tubig. Tubig lang. Tubig lang. Tubig. Inauhaw ng mga yan. Napagod. Bilis. Yun nga yung sa kanina. Akala ko mahimatay eh. Grabe. Oh my God. Andito si Papa. May tubig dito. Water. Wala? May ice cream daw? Ayun, select to. Ah, dito siguro. Ay, may milkshake. Saan? Okay, kumpleto dito. Kaya lang yung tao wala. Ha? Ay, may mga pang-swim dito, oh. Ay. Hindi naman. Alin na, sayang. Nabili na. Yung t-shirt na binili ko. Okay. Sige. Namili na pala si Papa kanina dito. O, kapito. Sindan nyo? Yun ang sabi ko sa inyo. Kaya ayaw sumama yan. Tinan mo, friendan niya yung tindera doon. I told you. Oh my God. Nadala namin ito. Nakalimutan kong isoli. Ibalik na naman namin sa Villa Limpia. Nakalayo na kami. Kahit sabihin nating mura ito, kailangan nating ibalik. Kawawa naman yung staff nila doon sa ano niya to eh, sa work niya to eh. Hello, my God. Ano ba yan? Nakalimutan ko ng pagbigay. Hindi nyo kasi pinaalala. Ano ba yan? Oh my God. Balik na naman kami. Nandito na kami, oh. Ako. Kalimutan kasi wala man lang nagpaalala. My God, ngayon ko lang naalala nung nalingon ko. Ayan. Nadala ako. Nakalayo na rabami. Agoy, Ginoo ko paglingin ako kay hala, laina. Wa man pud nimo kaway ganina. Nakalimot ko. Salamat, Doy, ha? Salamat. Oh, salamat. Salamat.